Hi guys! Welcome sa Teacher Investor Channel. So in this video, ang gagawin natin ay mag-aaral tayo kung paano ba bumili ng cryptocurrency sa Binance Exchange na walang transaction fees. No? So maraming paraan para makabili tayo ng cryptocurrencies. Pero ang gagawin natin ngayon ay gagamit tayo ng tinatawag na P2P trading. So sa P2P trading, ang binibilhan natin ay hindi exchange, kundi yung tao mismo. Ang makakausap natin dito sa pagbili natin ay mga Pinoy din. At ang bibilhin natin ng cryptocurrency ay yung tinatawag natin na USDT. And pag nakabili na tayo ng USDT, tsaka natin siya ibibili naman ng other cryptocurrencies such as Bitcoin, Ethereum, etc. Alright, so this is a pre-recorded video. Ibig sabihin, ipi-play lang natin ito. So i-play ko na. So bali, pupunta tayo dun sa Buy Crypto, tapos P2P Trading. Tapos mapupunta na tayo dun sa P2P Trading page, no? So kung makikita nyo, ito yung mga pwede nyong bilhin, no? Na cryptocurrencies, merong USDT, merong BTC or Bitcoin, BUSD, BNB, Ethereum, tsaka SLP. So ako usually binibili ko ay USDT para pwede pa akong mag-isip later kung ano yung gusto kong bilhin na cryptocurrency, no? Ano ba yung USDT? Ang USDT, isa siyang tinatawag na stable coin at nakapeg yung value niya sa $1, no? So for example, bumili ka ng 20 USDT, parang bumili ka ng 20 US dollars, no? So hindi tumataas at bumababa yung value niyan katulad ng mga ibang cryptocurrencies, no? So yung makikita niyo naman sa ibaba, ito yung mga nagbebenta, no? Ito yung, for example, si Crypto Joe, nagbebenta siya ng USDT, 50 pesos and 78 cents per USDT. So parang $1, di ba? And ito yung limit niya. Yung available niya is 1,628 USDT at yung limit niya ay 30,000 to 82,688.86. So sa demo na to, ang bibilihin natin ay 1,000 peso worth ng USDT. So maghahanap tayo ng nandoon yung limit natin. Ito malalaki ito. So ibig sabihin, ang minimum for example dito sa kay Gipit Trade ay 20,000. So maliit lang bibilhin natin. Kaya maghahanap tayo ng other sellers na nasa 1,000 lang yung minimum, no? Okay, so pwede natin i-scroll, no? Punta tayo sa page 2. And then maghahanap tayo. Ang hanapin pala natin ay GCash kasi GCash yung gagamitin ko, no? So dalawa yung condition natin, GCash tsaka nasa 1,000 pesos. Dapat makakita tayo ng ganong range, no? Alright, so meron na tayo nakita, no? Tignan mo si Crypto Pilipinas. Kung makikita nyo si Crypto Pilipinas, 50 pesos sa 98 cents yung kanyang USDT, tapos yung kanyang limit ay 1,000 to 40,000 at via GCash siya. So click natin yung buy USDT. Dito sa I want to pay, so pwede tayo mamili dito kung Philippine pesos ba or by USDT, no? Kasi pag Philippine pesos, usually may butal yan. Pag 1,000 pesos, dahil 50 pesos sa 98 cents yan, less than 20, no? So mga 19 something merong butal. So nasa inyo yan kung gusto nyo ng worth eksakto na 1,000 or na eksakto na USDT. Okay, so pag tinype natin na 20 USDT, kasi 20 USDT yung bibili natin. O yan, nakalagay na 1,019.60. Tapos i-click na natin yung buy USDT. And ito, mapupunta na tayo sa page na to kung saan pwede natin i-message ito si Raymond, no? So nandyan yung phone number niya and i-message natin siya. Ayan, nag-hi na siya, no? Pero mini-message ko pa rin yan usually kasi minsan hindi ko alam kung baka automatic na nag-hi siya, pero I think ito hindi kasi kamali siya ng type, no? So hintayin natin yung kanyang confirmation kung siya ay online. Ayun, online siya. Okay, so sabi ko sa kanya, sending payment. Hindi ko na ipapakita sa screen pero binayaran ko siya ng 1,019.60 via GCash kasi nandito naman yung number niya, no? Although na i-blur ko na lang for his privacy. So na-send ko na yung payment and then after that ay i-confirm na nabayaran na siya. Okay, so na-send ko na yung message. I-click ko na yung transferred next. Okay, so click natin and then confirm.
So, ang gagawin natin is hihintayin natin na i-release niya na yung USDT. Generally, safe naman dito sa sa P2P trading kasi yung mga tao na ito ay mayroon din sila account sa Binance. So, kung halimbawa ay nagloko sila or tinakbo nila yung pera nyo, mababan sila sa Binance kasi nag-ano yan sila nagpapasa rin sila ng mga requirements kagaya ng passport, no? So, hindi na sila makakapag-register ulit. So, I think generally ay safe naman dito, no? Siguro ang additional safety ninyo na pwede nyong gawin is kung malaki yung bibili nyo, bumili kayo sa iba't ibang sellers, no? Okay, so pag na-release niya na yung order natin na USDT, makikita nyo na tong order completed. And then, ang gagawin nyo is i-click nyo yung transfer to spot, no? Para ma-transfer yung inyong pera doon sa spot wallet ninyo. Yung spot wallet, yun yung parang pinaka-wallet ninyo kung saan manggagaling yung mga cryptocurrencies ninyo na iti-trade. Ang USDT kasi na binili natin ay wala pa yan sa spot wallet, no? Nasa funding page pa yan. So, pag nag-transfer to spot, before nagta-transfer siya ng kusa pero ngayon ay nilalagay niyo sa funding page. So, ito wala pa ito sa spot wallet ninyo, no? I don't know kung bug ito or kung bagong method. Okay, so paano natin ito ita-transfer sa spot wallet? Gagawin natin is i-click lang natin tong link na transfer. And then, magkakaroon ng ganyang window, no? So, from fiat spot to funding. Ang gagawin natin, baliktad, no? From funding to fiat spot. Kaya i-click nyo itong button na to, no? Parang may arrow up and arrow down na button na yan. Tapos, syempre, kung magkano yung amount na gusto nyo i-transfer. Usually naman, max amount kasi wala namang gagawin yung pera natin sa funding. Kung gusto nyo mag-trade ay nasa spot wallet yan. So, para maubos, pwede yung i-click na yung max, no? Para yung maximum amount na nandyan na USDT, no, ay matransfer na sa spot wallet. So, dapat naka-USDT siya, tapos max, and then confirm. Punta na kayo dun sa all, tapos sa wallet ninyo, then fiat and spot. Alright, so ito na yung ating USDT. Kung makikita nyo, meron tayong 20.3928. Yung 0.3928, mga mga remnants yan nung bumili ako ng ibang coins, no? So, minsan hindi siya umigsakto kaya may mga naiiwang decimals na ganyan. So, pag gumamit pala kayo ng credit card ay papunta sa Binance, may mga 3% na bayad. So, medyo malaki siya. Pero itong tinuro ko sa inyo using GCash ay libre. Hindi lang naman GCash, no? So, kung yung kausap nyo ay may specific bank siya na katulad din sa bangko nyo at wala namang fee yung pag-send ng pera, pwede naman. Basta pareho kayo ng bangko or kahit mga interbanks nga pwede naman. So, depende na sa inyo yan. Alright, that's it. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. I'll see you in the next tutorial.